Tiga, sweet. Yo, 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 what's up, what's up? Kamusta na mga ka-dragon? Ayan, live muna tayo. May bago po kaming upload. Sana panoorin niyo po. Simula yung nagkabit pong convention. Pero kahapon kadami natin nagagamit. Busit. Yan, hello po sa ating 13 viewers. Good morning, guys. Bukas na ang tayo. Gusto ko na dito na tayo. Para alas na gusto na wala ba? Thank you, Sir Alvin Ibalya sa pagbati. Yan, sa lahat po ng nag-greet. Yan, thank you so much. Hello, DFO friends. Have a blessed day from Japno. English na lang yan? Hindi, buti hindi sa'yo. May English nga Yan, to. hello kay Sir Ferdinand. Escondido. Hello po. Hi, beautiful ladies. Stay humble and safe. Be safe watching from San Francisco, California. Napanood niyo na ba yung aming upload? Na magulo. Sabi, may nag-comment daw, ang katawan nyo ay kulang pa sa pakulo. Opo, pakuluan pa natin ng ano yan, 24 hours. Kahit anong pakulo na po. Talagang yun na yun. Hindi kami talaga danceries. Kung na kami trying. Mga trying hard lang para lang ano may magawa. Paldo ba? Mga ang sibuyas sa sibuyas. Balda. Hindi paldo na balda. Balda, hindi lumabas ang puhunan ng mga kwaraw. Halos kalahati pa yung paldo. Bismo sa akin mo. Ba't kaya? Check your sound daw. Mahina ba? No sound daw. Yan naman oh. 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 May sound naman po. Bakit? Sino magkuha? Yan, hello sa ating 26 viewers. May sound naman to sa amin. Saka ilang adobo. Siguro dahil ano, may nang signal. May ang dating dyan sa inyo. Yan, simula kasi nung may nagkabit na isang internet dito, yung Converge. Humina na yung smart. Pupunta ka ba sa bile? Shout out from Santa Maria. Santa Ana
Thank you po kay Ma'am Maria Levelo. Hello, DFL Beauties watching from Torrance, California. Happy birthday. Thank you so much po sa greeting. Loud and Clear sa San Francisco. Shout out po. Hello po kay Jade Buse 5243. Sigaw mo daw. Loud and clear. Kasi doon nakarinig daw. Mega shout out. Sounds okay watching. Here in Japan. Okay naman daw po sa Japan. May sound naman. Lipat kayo sa Baka mahina lang po yung dating ng signal dyan sa inyo. Yan, shout out din kay Sir Bong Paredes from Barax Rizal. Yan, thank you so much for Bong Paredes. kapitbahay ko sa kapitbahay ko sa mga no sound daw pag-iisip pwede na. Sa inyo nga lang po ang wala. Ay, kahit yung kay Nick. Meron po sa amin. Mag-sign language na kami. Hindi na alam paano. Hindi kayo marunong mag-sign language. Hindi kayo pa. Okay, kung muna tayo pala. Ay, kayo bang kasama? Kaya pala parang mga tao. Sounds good now. Buti naman po. Na-fix siguro. Yung shout out kay Sir Joshua James Lazaro. Sino nga po, ingat po kayo. Yan, thank you so much, Sir James. Sino yung nagkan ng sponsor bukas? Ay, kay Ate Che from Canada. Yan. Bukas po kami magpapakain sa sitio sa Lapay. Saka kay ano, kay Lugaw. Tsaka with egg, with bread, with chicken na sahog. Tsaka kay Manong birthday. Dinagdag na lang din namin po yung binigay mo para mas marami pa tayo mapapakain. Sana lang maabutan natin sila bago Bago mag- kasi yan, kaya dapat alas 6 pa lang, nandun na tayo. May nagpabunot pa bang sibuyas din sa ano? Wala pa rin. Ewan ko lang dyan sa Panggulayan. Wala, kunti na lang. Nalos, binot na rin. Sa draw na lang sila. Kaya dapat nga mga kita yung magpunta. Lugaw at saka yung kaldero na lang ulit na ginamit natin. Yan, hello po sa ating 22 viewers. Nag-aantay Sayawan kami mo daw ng ulit ilan sila yung kasi. kwan? Calendar na ano? Wala. Ay, ito nung kulat yan. Nakagawa ko sa barangay, haliwalo. May karne siya doon eh. Masagot ang luto. Hindi ya paninda. Ayan, medyo ano ka na. Yan, gising-gising gayam. Sayawan ka daw ulit sila.
Yan na Yan, shout out din pala kay kay Sir Armando from Florida, kay Sir Nestor Delaria. Ito ba yung mga nag-ano dati? Kay Ma'am Jen at kay Sir Rico Palyasigi. Yan, hello din kay viewers daw natin. Parang kilala niyo sila ka, baby. Ayun na. Ayan, happy viewing din po kay Ma'am Nelia Reyes. And lagi daw silang nanonood sa mga vlog natin. From Dubai sila, guys. Yan. Thank you so much po, Ma'am Nelia Reyes. Yung mga kapatid din natin sila. Later, happy birthday kanya. Thank you po, Mick. Mick po. Kay Sir Willie Mendoza. Yan, hello, Ma'am. Sir Willie. Sir Willie. Nasaan na po kayo ngayon? Nasa US po ba kayo? Sa US, sa Batangas? Kanino yung pala? Ano, basketball? Sino na po ba ang pagdaan na ba? Hindi ko alam kung sino Cavaliers. Sige, yun siguro na doon ako. Matulog na si Sigay eh. Aga pa oh. Hapon pa lang yun doon. 12. Yan kay Ate Remy. Yan, pagaling po kayo. Get Wilson po. Pagaling magpalakas para makapag... Ang ganda pa naman po ng pinapagawang yate ni Kuya dyan. Kita niyo na kayo yun, guys. Ganda, pang sosyalan. Nakakante ah. Ano daw gulaw? Naghahanap talaga ng konsente eh. Baka daw Balsaman yan. Oo, may gulong bagayan eh. Kawayan. Kawayan yung sa... O dapat may drum pa rin. Meron pa yan. Kawayan sa pa. Kinaisip ko naman kasi kaagad no. Bakit ba talaga hindi mo may sarap? Bago sa kisip pa nga. Sa ano lang man hindi nang pwede yan sa Ayan. Di ba tayo nagkukuha, nag-loading? Ayan, hello sa 23 viewers. Ayan, kumusta na kayo Itong busy nga sila manood. Sino ba ang ano ngayon, guys? Sino bang mga ano ninyo, mga manok ninyo? Ayun ba yung hindi yun ba yung sila kuhan? Kerry? Oo. Sinalibro ni Jay. Stephen ano? Stephen Caro ba? Hindi kasi ako ano. Hindi ko kilala, talagang kunti lang kilala ko ba? Hello dear ladies. Good afternoon. And how are you all doing today from PBS? We're good, we're fine. Naku, magkain yata si si Bubot Chua. Ngayon pa lang magbilin, tangali na. Ha? Dapat nagdaan ka na lang sa kasalan. Nakikain na lang sana kayo doon sa kasalan. Nakatipid pa kayo dito, may bayan. Hindi mo kuhan. Ay, wala naman sandukan?
Wala, nag-order na. Baga kayo, magtingin muna kayo ng ulam niya eh. Ako. O, anong ulam Lahat niyo daw. eh? Sinandok ko lahat yan. May kilawon. May kilawon. May kilawon, may kilayon, may bituka. Ano yung may Kilayin. Kilayin? Marupa. Ano ba? Kilayin o kilawin? tatlong oray? Kilawin o kilawin? Kilawin o kilayin? May kilawin dyan. Baka naman dito express. Bakit? Ah, Mga hangin dito guys. Kaya lang pagdating na alam naman na natin yung Siyam na kanay. i-chat mo nga, i-chat mo na lang. dalawang halo-halo. Graham daw, ano yung si ate? Parang may ano kayo dyan ah. Party-party. Talagang magsayang pa lang sana ka na eh. Kung naman yan. Sayaw. Happy birthday. Thank you po, Bernie Inda. Ante, ang payong natin, naputol. Ito, ida pa yung mag-reperti sila sa So, ayan guys. Busy na ang mga ladies dahil may mga dumating ng customer. Dalawang tatlong halo-halo na 45. Isang Graham. Yung 45 din. Dalawang kilayin, isang bituka. Pero pag-iwalayin mo yung kilayin ha. Jay. Dalawang kilayin, pag-iwalayin mo, saka isang bituka. Ayan guys, thank you po sa lahat ng join sa ating live. Yan, may mga customer tayo. Ingat na lang po mga ka-dragon. Salamat po sa lahat ng bumati sa ating kaarawan. Thank you guys, I love you all. May upload po kami today. Sana panoorin niyo po. And please don't skip ads.